Ay, thank you, Lord. Hindi, nakabidyo pa. Dami ang view.
Maxine, you're the Raga number 2. Hindi lang halata, no? Ano ba? Hindi lang halata, no? Ano ba? Igil yun? Sabi. Ay, pataas na rin. Ay, nga di sila nakalim. Wow, ganda. Ay. Oh my gosh. Hindi, grabe. Tapos na. Ay, my gosh, daw mapakaw.
Ha? May mais. Mais? Mag-harvest? Sa uman yun eh? Amo ni uman yun eh? Adi may tanong gali eh. Yan ang ganak natin. Ganit lang. Ah, ganaw? Ganaw? Ano? Ano ba yung saka? Ang suba. Uy, nami. Yan. Ah, tara. The excavator of the brothers. Broadway. Three brothers.
Trabaho? Eh? Picture. Sa kantin yan. Hindi ko. Tawag mo na eh. Wala na record eh. Kaya naman talaga ako. Ha? Uy, kan? Ginom ko nito, hindi ka. Barangay Bato. Telepon. Lumawan, week buhay naman ikaw balik. Biya. One Ikaw buhay naman ikaw bakasyon dito ya, biya. Ano if you like stick, oo. week. Wow. Kaya hindi kasi pwede kung ano. Ay, nag-asaw. Sakay na ano. No, hindi pwede magsasakyan kung ano ang oran. Nagbaka. Oo, no. Thank you, Lord. Sa highway na lang. Ito? Lahat?